Hello po sa 1 viewers. Review mo sa loob po. Ang daming bata na mapapasaya ngayong silver.
Ayan, shoutout kay Kuya Ruben and Kuya Born. Ito na po yung in-sponsor niyo doon sa ano nila Ami. Siyempre sa lahat ng mga sponsor, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat. At may pasupas pa, may pasupas sa mga bata. Kuya Romel, hello. Sheila mo, tilo. Punta ka. Kuya Benji, pasok ka Benji. Saya nga po eh. Nagluto pa ng ano na lugaw.